So, ayan mga master. So, magandang hapon sa inyong lahat. So, again, uh, this is your jelly Fishing TV. ah uh, yun mga master, may isi ako sa inyo na dagdag kaalaman sa mga baguhan natin na angler, especially sa mga nagsisimula pa lang. Actually, nagawa ko na ito ng video kanina. Tapos, na-upload ko. Kaso, pangit yung yung video magalaw. So, medyo nakakahiya doon sa nag-comment na medyo magalaw daw yung camera. Nakakahiya. So, inulit ko. So, ito, ulitin ko na naman. So, this is for the content lang naman, no? So, may tuturo lang sa inyo. May tuturo lang akong tips sa inyo. lalong lalo na sa mga uh, baguhan sa mga magsisimula sa angling, no? So, siguro mostly alam na ito ng mga mga master natin dyan. Sa, sa mga pro angler natin, no? So, yan. Yeah, so, napapansin nyo mga master, may dalawang reel ako dito. So, although itong reel na to is upgraded na yan lahat mula sa mula sa loob ng gears Mula sa drug. So, bali yung isa dyan, dito sa Daiwa. Binalik ko lang yung stock nya na uh, drug washer, no? For the content lang naman ito mga master. So, may isi-share lang ako sa inyo. Especially doon sa mga, sabi ko pa nga, doon sa mga baguhan. So, yan. So, napapansin nyo mga master. May dalawang reel tayo dito. 4,000 sa 5,000. So, napapansin ninyo, ito yung mga drag washer nila. ba? Diba? So, ayan. So, another kaalaman lang para maiwasan natin yung pagkasira ng drag natin. So, tatlong bagay na hindi natin dapat gawin sa drag natin. Okay, so, tips number one, unang-una sa lahat, mga master. Pag mag-sit kayo, di ba, ng drag, bahinihigpitan natin yung drag natin. Especially pag malalaki na yung isda yung na yung nag-strike, di ba? So, yung iba, yung hindi pa alam, yung hindi pa alam, doon sila naghihigpit ng drag pag may strike na sila. So, sa akin, hindi po. So, yung drag ko, sa magpupunta na kaming fishing, sinisit ko na yan kung ilang pounds yung sit-up ko sa drag ko. So, ganun dapat, di ba? So, di ba, nagihigpit na tayo ng drag. Nagihigpit na tayo ng drag. So, nakapag-fishing na tayo. So, tapos na tayo mag-fishing, di ba? Yung tips ko dun is, pag matapos na kayo mag-fishing, huwag nyong hayaan na nakahigpit pa yung drag ninyo dun sa spool nung reel nyo. Huwag nyong hayaan na naka-press pa siya. Kasi minsan hinahayaan na lang tapos dumadaan yung mga araw na naka-press lang siya. Mangyayari diyan is ninipis yung stock nyo na washer. Kasi ito is parang cloth lang to, parang tila lang. Pag naka-press siya, naka-press siya. Lalong ninipis yan. So, mas maganda kung luluwagan nyo after nyo mag fishing so ganun pag kasi ito pag naka press na to tas luwagan nyo kusang aangat yan eh kusang aangat yan so huwag nyo hayaan na naka press na lang sya diba ito so yun so yun yung tips ko yun yung tips number one ko yon. so avoid na na palagi siyang nakahigpit. So, mas mabuti lawagan nyo after nyo mag-fishing. So, pangalawa is, pag may nag-strike sa atin na malaki, ito, uh, especially ito sa mga vertical jigging, no? Wag na wag nyong gagawin pag mainit yung spool nyo, tapos bubuhusan nyo ng tubig alat. Wag yung gagawin nyo mga master kasi may tendency na masisira yung drag nyo. Kasi s'yempre mainit 'di ba tapos bubuhusan natin ng maalat na tubig. Siguro okay lang kung malamig na tubig, 'di ba? Kung malamig na tubig yung, ah oh, malamig kung tubig pala yung ibubuhos natin, hindi malamig. Dapat tubig yung ibubuhos natin. So 'yun, so Sabi ko pa kanina nagkakaroon ng friction 'yan pag ginihigpitan mo lalo na pag nahihila pa talagang iinit yung spool natin. Kaya wag na wag na wag natin bubuhusan ng tubig alat. So tubig lang yung ibuhos natin, yung fresh water lang. So, so tips number three. So wag na wag yung kalimutan maglagay ng grasa dito sa mga washers ninyo sa mga rin nyo. So, importante yon mga master. So, wag na wag yung kalimutan. Pag ito kasi, is matuyuan na ito ng uh, grasa pag hindi nyo palaging nililinisan o linalagyan ng grasa. Mangyayari dito sa stock dito. Pag tuyong-tuyo to, mapupunit ito eh. Kasi minsan nababasa sa tubig alat tas din natin linalagyan ng anumang uh, hindi natin ina-applyan ng oil or grasa dyan. So, tendency, mapupunit. So, may renipir, may pinag-upgrade sa akin na reel, yung si Manu Natsi, ni Kasi, sabi niya, habang hinihigpitan niya yung drag niya, mapipil mo naman yun na parang malalim na yung higpit. So, naiikot pa rin. So, nung nakita ko, ito is napunit na. So, in-upgrade ko na sa carbon na washer. Yun. So, yun. So, dapat natin linalagyan to ng grasa. Uh, especially dito sa carbon na drag washer, mga master. Ito kasi, itong carbon washer na to, ito is magaspang to, mga master. Eh. Pag, in, pag hindi mo kasi lagyan yung spool natin, dito sa ilalim ng grasa. Tendency yan, masusugatan, mga gasgas -gas yung mga gilid yan. Tapos possible pa yan, lalalim pa yan, lalalim. Pag hindi natin lagyan ng uh, grasa. Yan. So, ito. So, dapat linalagyan natin ng grasa sa ilalim, sa dito sa gilid. Kasi may Nakita akong post post ng isang tackle shop siguro party doon sa Tacloban. Siguro hindi ko na lang papangalanan kung ano yung tackle shop. So naglinis siya. Ito, inugasan niya. Ta sabi niya is tips lang daw sa mga angler na wag na wag daw natin lagyan ng grasa yung mga drag washer natin. Kasi tendency daw, dudulas lang yung uh, spool natin habang may strike. So, sa tingin, sa opinion ko naman, hindi naman dudulas. Talagang dudulas yun dahil yung spool kasi natin, ito kasi yung nakakapag pagod sa isday. Sa so, kasabi pa dun is para hindi daw mabawasan yung lakas nung drag natin. Kahit hindi mo lagyan ng ng grasa or kahit lagyan mo, hindi po mababawasan yung lakas ng drag natin. But cause, madadagdagan yung lakas ng drag natin kapag naka carbon tick washer ka na. Kung dito ka lang sa stack dito na parang tila yung washer. So kahit anong higpit mo yan, talaga may ikot pa yan. Lalong lalo na pag malaki yung mag strike, talagang iikot pa yan. Halos kahit isagad mo na yan, iikot pa rin yan. So, mas maganda dito, ina-upgrade na rin sa carbon washer, di ba? So, sabi ko pa kanina, so, madadagdag pa yung lakas ng drag natin. So, yun yung sabi doon sa post. So, hati yung opinion ng lahat ng mga angler. Eh, sabi pa nga doon is, pag bumibili tayo ng bagong reel, pansin naman nila na may grasa daw. So, totoo naman yun mga master. Talagang may grasa talaga dyan na ilinalagay. So, hindi pwede na hindi natin lagyan to ng, ng grasa. Kasi sabi ko pa nga, pag ito is tuyong-tuyo, dry na dry, so possible to, pa possible, mapuponit to mga master. So, ito naman, hindi naman siya makakagasgas sa mga spool natin. Pero, pagdating dito sa carbon washer, may posibilidad na magasgas yung ilalim ng spool natin sa gilid. Kasi ito ma makapal na ma magaspang to eh, makakasugat to eh. Kaya kailangan natin mag-apply ng grasa dito sa mga spool natin. 'Yon. So 'yon yung dapat uh, iwasan niyo na di dapat gawin sa drag niyo. So number one is dapat luwagan nyo yung drag nyo after nyo higpitan after nyo magpising luwagan nyo tas wag na wag uh, babasain yung uh, drag natin habang mainit ng, ng salt water dapat fresh water lang yung tubig lang so pangatlo wag natin hayaan na matutuyuan siya dito ng grasa. So paglinis natin, apply agad tayo ng grasa. So hindi po advisable yung sinasabi na ah uh, wag natin lagyan ng grasa. So may nakita nga ako na may grasa lang talaga para dito na ginagamit para tumagal yung lifespan ng reel natin. So pansin nyo mga master, itong uh, Stradic ko ng 4000 series hindi ako nagkakamali. Mga 3 years na to sa akin sobra. So, pansin nyo, hindi nyo makikitaan ng gasgas -gas dyan, no? So, yung sa 4,000 series naman kasi, mula sa 5,000 pataas, naka-carbon tix washer na yan. Pag 1,000 to 3,000 is stock washer yan. So, makikita nyo, master, walang kagalos-galos yung ah uh, spool ko. Ayan, no? Kung saan nakapwisto yung mga washer natin. So, ganon din dito. yan, So, ganon. So, na, importante po na mag-apply tayo ng uh, grasa dito. So, siguro doon sa nag-post, ano. So, para sa kanya is mas maganda sa kanya yung hindi siya naglalagay ng grasa. So, dipindi naman yon sa sa experience niya, di ba? sabi pa nga is para maganda daw yung kung anong drag mo, hindi mababawasan yung lakas, sabi doon. Eh, kahit lagyan mo, ganun pa rin yung power ng drag mo, hindi ma, diyan yan maapiktuhan. Yun, may kilala nga ako na angler na halos damihan yung grasa niya dito, yung spool, ah uh, pag niya yung drug, hindi na maikot yung drug niya kahit malaking isda kasi nakarbontex text na nga yung drug washer niya. eh well, sabi ko kanina, nadadagdagan pa yung lakas ng drug natin. So ganun. So siguro maglagay kayo diyan kahit konti lang naman. Hindi, nyo kailangan damihan kasi mapupunta lang yan sa gilid eh. So ganoon, yun lang yung opinyon ko doon sa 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 post. Yun. So ito naman ah, hindi hindi naman to patama doon sa sa nagpo. So ito parang awareness lang din, no. So sasabihin ko lang yung sakto para hindi para hindi mawala yung mga baguhan kung alin ba yung mas maganda. Yung may grasa or yung wala. So depende pa rin sa inyo kung gusto yung tumagal yung reel ninyo gusto nyo uh, maging mahaba pa yung lives pa ng reel nyo so, siguro mas advice ko lagyan nyo na lang ng grasa ayan so yun lang mga master uh, yun lang yung masasabi ko so dapat natin iwasan So, dapat hindi siya matuyuan. Apayan natin ng grasa. yon. So, yun. Uh, shout out nga pala sa mga sa mga co-angler ko, no? So, yung gustong magpa-repair nung rad, nagre-repair ako ng rad, magpa-service ng rail, nagre-repair din ako ng ah, uh, naglilinis din ako ng rail, may mga replacement bearing tayo dito. Kung gusto nyo mag ah, uh, uh, magpalit so PM niyo lang ako mga master sa sa FB account ko, ilalagay ko na lang dyan sa screen. Pwede rin kayong mag-comment doon sa comment section doon sa channel ko. So, yun. So, yun lang yung maibibigay kong tips para maganda lang yung para condition palagi yung reel ninyo. So, yun. So, uh, don't forget to subscribe my channel, Mama master. Like, share, and comment. Kung may mga tanong kayo open naman kayo magtanong so yun thank you and god bless